Hi guys! I'm back again with another video. So for today's video guys, i-update ko kayo sa mga isa sa pinakabago naming mga alaga dito. Actually hindi siya bago, pero hindi ko lang na-share sa inyo. So ngayon, pagkakataon ko na para i-share sa inyo yung aming mga bagong Shamo breeders na soon magiging breeders natin dito sa ating range. Before that, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Do like this video and share this to your friends and do comment down below guys kung meron kayong mga katanungan regarding this video. Pero bago ang lahat, magpapakainin muna tayo ng ating mga alaga para makita nyo na rin kung ano yung update sa aming mga alaga na naka-range ngayon. Ayun guys, ganyan yung alaga namin. Ganyan lang sila kakonte sa ngayon kasi nga nagpupurga kami ng aming mga alaga kasi kailangan yun para mas ma-enhance yung kanilang mga katawan. So, kung napapansin nyo, mga breeders lang ng mga Japanese, pabo, tsaka yung mga iilan natin ng mga natives dyan. So, sila lang yung munang naka-range ngayon guys kasi nagpurga nga kami. So, ayan yung dito guys. Ayan, malalaki na yung iba. And then yung iba naman na maliliit dyan guys is continue lang sila sa pagpapalaki dyan kasi i-range na muna natin kasi hindi pa nila schedule sa pagpupurga. So, ayan, kaya nandyan sila sa labas. Pati yung dito guys, ayan. And then yung dito sa likod guys, ayan yung mga nandito sa likod. Guys, eto na, nandito na yung sinasabi ko sa inyo kanina na na-mention ko na mga bagong alaga din natin sa range. Ayan, isa ito sa mga alaga natin guys. So, papakainin na muna natin yung ating mga alaga ditong banda. Yung dito kasi, isa ito, pareha sila ng uri. Yung dito, mga nakikita nyo na yan sa mga previous videos namin. Ayan siya guys. Ayan. And then yung dito, meron tayong mga babae dito. Tsaka stag. So, ito na nga pala si Maas guys, oh. Comment down below kung gusto nyong makuha si Maas. Ayan, isa siyang Shamo Asil. Anak siya ni Rapida tsaka ni Rapida guys, na 4 months old. Ayan, napakaaligaga niya. So, ayan si Maas namin guys. So, we'll be talking about dito sa dalawang kulungan na to, sa dalawang cage na ito. So, ito na yung ipapakita ko sa inyo guys na bago naming breeders. Actually, hindi pa sila malalaki. Maliliit pa sila nang na-purchase namin and then eto na sila ngayon. So eto sila, nakuha namin sila na mga nasa around 2 weeks old. So imagine guys, ang haba ng panahon na hinintay namin para ma-share namin sa inyo. Etong bagong breeders na meron kami. Isa din silang Shamo, isang uri ng mga Shamo. Magiging familiar na rin kayo sa susunod kasi nga gagawa rin kami ng video kung ano yung mga kinaiba ng kanilang mukha sa mga Japanese na meron din tayo dito sa ating range. Nasa 2 months and 2 weeks na sila or na siya. Kasi isa pa to. 4 yung meron kami guys na na-purchase. Nakuha namin sila ng 2 weeks old and then ngayon, haba ng panahon bago namin na-share kasi gusto din namin na meron pa to yung chances na mamamatay kasi nga maliliit pa sila nung nakuha namin. So, eto ngayon, isi-share ko sa inyo ang mga panibago naming breeders or future materials na ating backyard. Na isa ding Shamo. Ayan guys, ang ganda ng kanyang pagmumukha guys. So, eto guys ay isang Belgian Shamo. So, eto. So, 2 months and 2 weeks old pa ito guys. Ganyan yung kanyang pagmumukha. So, ayan yung kanyang pagmumukha guys. So, isa ito sa mga breeders namin sa susunod. 4 sila, 2 lalaki tsaka 2 babae. So, isang babae. Ayan. So, kikiluhin ko rin to guys para every now and then, every month or siguro pag 4 months old na sila is mag-update tayo kung gaano na sila kalalaki. So, ito yung ating babae na Shamo na Belgian. So, ayan, yung kanyang pagmumukha, guys. So, ganyan yung mukha ng ating babae, guys. Ang ganda, di ba? Ayan. Ganyan yung kanyang kulay, guys. Ayan. Ganyan siya. And, ayan. 2 months and 2 weeks old, guys. Ayan yung ating babae na Belgian Shamo. Pakita ko sa inyo na lalaki. So, eto naman, guys. Yung pangalawa is isang stag naman na Belgian pa rin. So, ito. Ayan. So, iba talaga yung kanilang mata guys kasi sa early age nila guys, makikita nyo na yung pagka-pearl eye nila. Ayan. So, compared dun sa iba nating mga Shamo Asil, kasi nga Shamo Asil naman din sila, iba yung kanilang mata, kumbaga mayroong pagka-yellow. Iba yung kulay talaga sa mga pure. Ayan guys. So, kapag nasa 8 months or 7 months to 8 months, talagang mag-pearl eye na yung mga ganyang mukha guys, or yung kanyang mga mata. Ayan. So, kikiluhin din natin to. Ito yung ating future stag din. Ito yung ating stag guys. Ayan, maliliit pa talaga. So, yung mga paa nila ganyan. Ipapakita ko rin sa inyo yung dalawang magkapares din na i-share din namin sa inyo ng mga Belgian din. Ayan, ito yung ating babae guys. Ayan, ito yung ating babae. So, kikiluhin natin siya.
Ayan yung kanyang kilo, guys. So, 2 months and 2 weeks old. So, ayan yung kilo niya, guys. 1.2 kilogram. Ayan yung ating babae na Belgian, guys. And guys, ito yung sinasabi ko ng mga kulay ng kanilang mata. So, mapapansin nyo yung sa mga inner na parte. Ayan. Kikita nyo yung sa may bandang may itim na sa gitna. Yung kasunod niyan, ganyan yung mga pearl eye, guys. So, pag mature nito, talagang lahat na yun ng kanyang nasa gilid ng itim, talagang magpe-pearl eye na yan. So, ayan, kikiluhin natin siya. So, nga pala, comment down below kung ano yung gusto niyo pangalan sa mga Belgian natin na mga Shamu. So, ang kanyang kilo na stag is 1 kilo and 350 grams. Ayan yung kanyang kilo, guys. Ayan. So, yung kanina, guys, is white na, or merong pagka-white, yung ating pinakita na pulit kanina. So, ngayon, ito naman yung papakita natin. So, isa din itong pulit, guys. Ayan yung kanyang mata. Ayan. So, meron talaga silang pearl eye. So, ito yung ating pangalawang pulit. So, ayan. Ito yung ating pangalawang pulit, guys. Ayan. So, Belgian din ito, guys. So, kikiluhin din natin to. 2 months and 2 weeks old. Ganyan yung kulay niya. Yung kanina, guys, merong pagka-white. Ito naman, more on black and brown yung color niya. So, ganyan. So, future material natin to sa susunod. At saka yung paa niya, ganyan, malalaki din yung paa nila, guys. So, yung isa naman na stag, papakita ko rin sa inyo. Eto, guys, mapapansin nyo sa kanyang katawan, wala pa siya masyadong balahibo. So, ganyan. Eto, isa din itong Belgian, na lalaki naman. So, parang pair sila, guys. Dalawang lalaki, tsaka dalawang babae. So, kanyan yung kanyang mata. So, gagawa ako ng video kung ano yung mga pinagkaiba ng mga Japanese sa Belgian, sa Brazilian. And hopefully, ma-share namin yan sa inyo. So, disclaimer lang, based on our experience, kung ano yung mga sinishare namin dito. So, ayan, kiluhin natin silang dalawa, guys, kung ilang kilo para the next time around na magkilo tayo sa kanila na nasa 4 months is makita natin kung talagang lumaki ba yung ating mga Belgian na Shamu. Ito naman yung ating isang pulet. Ayan. So, yung kanyang kilo ay, ayan, 1.1 kilo siya, guys. So, ganyan yung kanyang mata. Ayan. So, ayan yung ating pangalawang pulet sa ating Belgian. Kiluhin na din natin tong stag natin. Ayan. So, ganyan yung kanyang kulay, guys. Ganyan yung kanyang katawan. Wala pa siyang masyadong balahibo. So, ayan, kiluhin natin siya, guys, para makita natin kung ilang kilo siya. Yung kilo niya naman is 1.2 kilos. Mas maliit to kaysa kanina na stag. Pero ayan. Ganyan yung kanyang mukha. Ayan, guys. So, isa itong Belgian. So, ayan guys, yung ating video today. Ayan guys, before anything else, isi-shoutout ko muna yung mga palaging nanonood sa aming videos. Shoutout to Kadi Nosilado from Taytay Rizal, Justin Abalos from Tantangan, Felipe Sumabat from Leyte, Roldan Namok from Bohol, to Mayor Bantog from San Juan City, to Son Tanyala, to Sir Marca L. Flores from Iloilo, to Ma'am Lisel Belandres from Jensan, to Sir Jetro Toralba from Leyte, and also to Sir Mario Mansib. And guys, that's it for this video, guys, and sana again na-enjoy nyo yung video namin, and don't forget to like this video, share this to your friends, and do comment down below, guys, kung meron pa kayong katanungan regarding our video today. And anyway, do subscribe in this channel, guys, and hit the notification bell para at least notified kayo every now and then na meron tayong mga bagong videos na i-share namin sa inyo in this channel. So, ayun. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aming channel. Huwag niyo nang kalimutang mag-subscribe, guys. Subscribe niyo yan dyan. And then, hit the notification bell beside the subscribe button para again, notified kayo sa aming videos. Thank you for watching, guys. And again, yung partner ko na naman is nagkakape. So, goodbye, guys. Peace out, everybody!